Hello guys! Try natin mag mini vlog. So, gagawa tayo ng strawberry salad ice cream. O diba? Kakaiba. So, ayan. So, ayan guys. Ikakat na natin siya ng 2 to 3 para gumamit. Yan, pag-haluin na natin yung condensed milk saka Nestle cream. So, dapat yung Nestle cream, ilalagay muna natin sa ref para magka-volume. Yan. Let's see guys. O, diba? Nag-volume yung Nestle cream. Hindi siya yung basa ganun. So yan, i-mix na natin. I-whip na natin siya para mas lalong mag-volume. Ayan. Then after that, lalagay na natin yung strawberry. Diba? Red, fresh na fresh. Whip lang natin siya. I-whip lang natin siya guys. So, para magka-balance yung lasa ng strawberry milk and condensed Nestle cream, nilagdagan ko siya ng cheese para mag-balance yung lasa. So, ayan guys. Strawberry salad ice cream na. So, finish na. Abangan ang susunod na kabanata guys. Thank you.